Siyempre, masakit. Kasi parang ang gusto natin, 'di ba, yung breakup is personal. Pero nag-break kayo through text or through message lang. Ayun. Ito. Masakit pa. Nandito. Nakaka-pressure. Na nakakakaba. Masakit pa eh. Pero sige, okay lang. Yung last, January 1, 12:43. Sakto, kakatapos lang ng putukan. Happy New Year, Jel. I forgive you, hindi ako galit. Andyan ka sa mga lowest points ko ng taon and I am grateful for that. Tapos sabi ko, Happy New Year din. Sabi ko, thank you, Gabi, kasi naging part ka ng 2019 ko. Sabi ko, salamat sa suporta, sa pasensya. Tapos, ayun, sabi niya, mag-focus ka na sa goal mo. Ito. Yung una, sabi niya sabi niya, nahihirapan ka. Sobra-sobra na yung binibigay mo na hindi ko man maibalik kahit papaano. Tapos sabi ko, hindi naman ako nanghihingi ng kapalit eh. Yun, sabi niya, kung makakabuti daw sa akin, let's end this. Ayun. Ako yung unang nag-initiate nung conversation na yon. Sabi ko, break na tayo. Ayoko na. Kasi ayoko ng LDR. Gusto ko yung lagi kong nakikita. Nag-agree naman siya. Sabi niya, okay. Parang doon natapos lahat. Yung pinaka-last conversation na meron kami. Nag-start kami, nagkaroon ako ng crush sa kanya. Tapos may mga friends kami na buyo, yung, uy, crush mo pala si ganito ganyan. Tapos ganun, parang nag-start siya sa ganun, then Nagkakalala kami last 2 years ago. Tapos, niligawan ako ng mga 1 taon siguro, ganun. Even mommy ko niligawan din. Nung umpisa, ang sweet, thoughtful, caring, lahat. Pati mommy ko natutuwa kasi parang seryoso nga daw siya. pagka-graduate niya, sabi ko parang, yun na, nanligaw ako. Sabi ko, graduate ka naman na, siguro pwede na. Pero after naman nun, hindi din nawala yung communication and all. Nasa Italy na siya, tapos nandito ako sa Philippines, syempre. Mga before ako mag-birthday last year, sinagot ko siya. Hindi ko alam kung ba't ko siya sinagot. Parang nag-take lang din ako ng risk. And yung happiest moment ko para sa akin, and sinabi ko din sa kanya, sabi ko Yung finally, napapunta ko siya sa bahay nun. Kasi siya yung kauna-unahang taong napapunta ko sa bahay and nakilala nung pamilya ko. Then, makita kong nakikipag-usap siya, welcome sa family ko yung kung ano siya. Tsaka, ayun, masaya ako na nakikitang nagkakamabutihan at magkasundo sila nung pamilya ko. yung nagkasama kami sa isang scene, sa isang play. Wala lang, kasi para sa akin nun may idea ako na gusto ko yung may girlfriend ko, pares kami ng passion, ng gusto. Itong taong to, parang siya yung una ko. Siya yung unang taong nag-invest ako ng feelings, nag-invest ako ng oras, pero Tapos nung medyo mga tumagal-tagal na, mga 2 months na siguro kami, 1 month pa lang yata ganun. Hindi na kami nag-video call.
puro chat na lang. Tapos parang, hello, good morning, tapos good night, ganyan. Dito na ako sa house. Parang ganun na lang yung conversation. And then, parang sabi ko sa loob-loob ko, parang hindi naman na nag-work. Parang hindi nag-work yung risk na tinatry ko. Naka-feel ako na na sabi ko parang wala na ganun. Parang hindi ko na ma-feel ganun yung love para sa kanya ganun. Tapos hindi ko masabi. Parang nagkulang kami sa communication. Ako din. Ako talaga kasi parang pinoprolong ko lang. Kasi iniisip ko na na baka naman ma-work ko pa. Baka naman kaya ko pa sa sarili ko na bumalik ulit yung feelings, ganun. Na baka naman pagod lang ako kasi maraming ginagawa sa school, ganun. Ako yung dahilan kung bakit napunta kami sa conversation na to. Ayoko kasi nung gusto ko, parang bigla na lang akong nanawa. Nung panahong yun, bigla akong nanawa sa kanya. Wala namang third party, pero parang yung naging preference ko when it comes to love is yung gusto ko lagi kong nakikita. Since hindi naman kami LDR talaga na napakalayo, na taga-Taguig siya, then taga-Valenzuela ako. Pero yung gusto ko yung malapit lang talaga. Yun yung naging preference ko that time. Kaya humantong kami sa ganitong conversation. Nung una, okay pa. Gusto namin itry na isolve pa or baka kaya pa. Then, hanggang nagtuloy-tuloy yung conversation. Parang napagod din siya, napagod din ako. Tapos sabi namin, tigil na lang muna namin. Kasi baka hindi talaga kami. Ngayon, kaya. Wait. Feeling ko naman kaya ko na to. Kaya ko na siguro i-delete. Conversations, parang receipts lang na nag-usap kayo ganun. Pero yung iba pa din yung na-share mong memory sa tao. Ayun yung magkakaroon talaga ng parte sa buhay natin. And I think I'm ready naman na to move forward din sa life ko para hindi na din ako ma-stuck dun sa panahon na yon. Yung panahong nagigilty ako dahil nasabi ko yun sa kanya. Without any reasons, without na pagpapaliwanag sa kanya kung bakit ko nasabi yun, kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Ayun, nabawasan na yung sakit. Nabawasan na yung pagiging selfish ko dun sa relasyon na meron kami noon. And I'm praying na maging masaya na siya. Maging masaya din siya sa kung sino man yung dadating sa kanya. Then ako naman, magiging masaya din ako sa kung sino man yung dadating sa akin. Tsaka yung pag-decide pa lang na kaya mo i-delete yung conversation is parang huge step na yun sa'yo bilang tao sa punto ng pag-move. Gumaan talaga kasi at least hindi ko na babalikan yung messages ko.